para may pakain tayo sa mga susunod na araw, kasi maaraw naman po dito. Dried mango. Oh, mas pinipili nila yung dried mango. Parang kumakain ka ng cracker ah. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel. Ang susunod na episode natin ngayon ay mamimitas po tayo ng mga bunga ng mangga at ibibilad po natin ang mga ito upang ipakain sa ating mga alagang kambing. Yan, marami po, no? Ang ating pipitasin. Yan, pipitasin po natin dahil tatabasin din po natin itong mga sanga para hindi po masira ito pong bubungan ng kulungan ng baboy. Yan, nandito po ako sa tuktok ngayon. Yan, marami rin po yan ang ating pipitasin. Okay, pwede rin po natin itong ipakain na hilaw, pero syempre hindi naman nila basta-basta maubos po yan, kaya para may preserba, ipapatuyo po natin ito pong mga bunga po ng mangga. Tapos yung pong mga nahuhulog po dyan, mga hinog, yan naman po yun, mga pinapakain po natin sa mga alagang manok. Okay, samahan po ninyo ako mga kababayan sa pamimitas ng bunga ng mangga. Ilalagay natin sa balde. Yan, para hindi po gumulong. Marami po yung ating pipitasin. Ito na po ang ating mga napitas na bunga ng mangga. Ihiwa-hiwain po natin ito para madali pong ma-dehydrate o matuyo. Okay. So ito pong mga nahiwa po natin, dito na lang po natin ilalagay at hakutin na lamang po natin ito kapag natuyo. Tapos hiwain po natin. Yan. Liliit po ito kapag na-dehydrate. Yan. Huwag na natin talupan, dahil kakainin din ng kambing yung balat. Ito pong ginagawa po natin na papatuyo po ng bunga ng mangga. Alternatibong pagkain po to para sa mga alagang kambing, dahil ngayon po ay panahon po ng tag-araw, tuyo na po itong kapaligiran, mga damo tuyo, halos walang makain ng mga kambing. Yan, kinakain nila. Pwede rin yung mga prutas na hinog, yung mga nahuhulog, pero nagsasawa rin sila. Okay, nanghihinayang lang ako sa bunga, kasi kapag nahulog, nabubulok, pag hindi natin napulot, yan, hindi mapapakinabangan. Kaya ito yung ating gagawin ngayon. Papatuyuin natin para may pakain tayo sa mga susunod na araw. Ito pwede ninyong gawin habang mainit pa at tirik na tirik po ang araw. Yung mga kambing sa silong, yan, habang magpapalipas po tayo ng oras, ito muna, demo lamang po ito. Itutuloy na lamang po natin to.
mamaya. 2:16 na po ng hapon. Ay. Ito na natin ibibilad sa bubong. Kasi maaraw naman po dito. Ang bandang umaga hanggang tanghali. At sa hapon, babalik na rin natin. At syempre, mas madali pong maghakot kapag ikaw ay nasa lilim. Gaya po ngayon. Yan. Okay. Gusto ko lang ipakita po sa inyo. Ito pong pinatuyong bunga po ng mangga. 4 na araw po ito na, na binilad po natin sa ilalim po ng araw. Yan, tuyong-tuyo na po siya. At ito naman po yung yung hinihiwa-hiwa po natin kanina. At ikukumpara lamang po natin kaya kung ano po ang reaksyon ng mga kambing. Yan, siyempre titikman po natin to. Maasim na matabis. Ito naman, dried mango. Medyo makunat siya. Para ba siyang hindi nalalayo sa lasa ng piyato yung bunga po ng sampalok. At medyo nanunuot po yung kanyang lasa sa ating panga. Parang may kurot. Yan. Pakain po natin sa mga alaga. Kambing number 1. Yan, si puti. Yan. Ilaw. Gusto mo? Yan. Yan, gusto niya yan. Siyempre. Naasiman siya yata. Ito, tingnan natin itong dried mango. Ayan. Parang mas gustong gusto niya yung dried mango. Mas gustong gusto niya. Malutong, no? Parang kumakain siya ng cracker. Yeah, mas gusto niya yung dried mango kaysa sa ilaw. Yan. Okay. Mas bet niya yung yung dried mango. Yan. Dumako naman tayo kay brownie. Tayo. Yan. Teka. Ito muna ang silaw na mangga. Ayan. Matakaw siya. Tapos dried mango. Tignan natin kung anong mas gusto niya dyan. Tignan natin. Obserbahan po ninyo. Mas gusto niya yung dried. Yung piyato yung bunga po ng mangga. Kasi yung lasa po niya parang concentrated na hindi naman masyadong maasim.
Okay. Ayun. Kay Blackie. Kay Blackie. Pumulupot yung kanyang tali. Ito munang hilaw na mangga. Kainin mo. So, gusto niya. Siyempre. So, tapos, dried. Tignan natin kung ano mas gusto niya dyan. Yung dried. Mas pinipili nila yung dried mango. So, tignan nyo. Gusto nila yung dried mango. Dried mango yan, ayan. Naghahanap pa siya. Kain. Hati kayo. Yon. Paubos nyo na yung dried mango. Bigyan kita. Gusto niya rin ang hilaw. Kaya kay Whitey na hindi naman masyadong white. Bubuhos ko na. Yan. Dried mango sa ano na yan. Yung hilaw. Mas inuun niya na talaga yung yung gustong gusto niya. Parang kumakain ka ng cracker ito po mga kababayan, munting idea lamang po ito para hindi po masayang yung ating mga bunga ng mangga. Pwede po siyang patuyuin, mapreserba at ipakain po sa alagang kambing. Maraming salamat po sa inyong panonood. Bye. Dulang Ti Ilocano Channel, your kakwentuhan and food adventure channel.